Princess. Anytime, kahit tumunod sa pera, kasya ka, willing kayo, sa Palawan kayo, at Palawan na ito pera padala. Uy, lalo ako, kahit sa pakasali, hindi naman pala, mura ka, kahit Palawan na. Princess. Ang perfect partner para sa kape mo. Pinabalan ang linamdam sa I don't think you should lie.